Bumisita ang vlogger at entrepreneur na si Rosemary Tan Pamulaklakin o mas kilala bilang Rosmar Tan sa Pampanga para maghatid ng ayuda sa mga nasalanta ng bagyong Karina. Nagtipon-tipon ang aabot sa 3,000 Fernandino na lubos na naapektuhan ng pagbaha para tumanggap ng tulong mula sa charity mission ni Rosmar. Kasi po nag-scroll po ako sa FB and mga nakita ko po na parang binaha po yung Pampanga, kaya iniisip ko talaga kasi pack lang ako ng relief goods. Tapos sabi ko, saan ko kaya itong madala? Tapos nung kakascroll ko nga, nakita ko yung Pampanga. Naisip ko na agad na kontakin si na governor dito, si na Gov Pineda. And yun, sumagot agad. Kaya kinabukasan, nandito na agad kami. Mainit na sinalubong at pinasalamatan ni na Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda, at Executive Assistant for Mylene Pineda Cayabyab, ang social media personality na buong pusong naghatid ng tulong sa mga kabalit. Super saya po kasi super bait po talaga nila. Hindi po sila yung parang matataas na tao talaga na parang mapangmaliit sa kapwa. Naramdaman ko yung warm welcome talaga na parang ang dali nilang abutin. Bilang pagtulong na mahagisitan ng mga care at relief packs, pati na rin mga pagkain para sa mga kabalit. Dakala salamat mga taga Pampanga, sinuporta ka na ako, kaluguran da kayo. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.